Mayong buntag ka na itong tanan. Buntag. Okay. Salamatan na ito ang Diyos nga niya din ang kabuntagon siya atong giuna. Kay mao kini ang adlaw alang kaniya. So, matod pa sa Romans 15:7 na gaynon. Therefore, receive one another, just as Christ also received us to God, to the glory of God. O diba? Ang giingon, dawato nato ang matag-isa, sama sa pagdawat ni Kristo kanato. Dayon, dili ni para sa atong kaymayaan, para sa iyang kaymayaan. So, gihan yun ako ang tanan sa pagtindog, pagamputa. Ama namang kalangitnon, ikaw ang magbubuhat sa langit sa yuta, Ginoo. Salamat sa kinabuhi sa matag-isa, nga ni-aning ang kabuntagan, Ginoo. Salamat sa imong hugma o kaluoy, nga imong kami gigiyahan sa pag-anhid ni Ginoo aron mag-fellowship alang sa imong ngalan. Lord, ikaw ang mahimaya ni tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan kining tanan. Lord, among gihapon gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, atong kumustaon ang atong may soul, ang bigas, sa bigas. Para ayaw itugot, hindi natin kumusta. Amen sa. Andam na bata para halit o mga awit alang sa itong Ginoo? Andam na bata? Tingay lang ito. Andam na bata? Amen. Kana. Gusto na ito, kaya rin madungugit sa itong Ginoo na andam na ta lang diha sa iyang mga pagdayeg, no? So, before ta magasugod anata sa Isaias 25:1. Ginoo, ikaw ang akong Diyos. Daygon ug pasidunggan ko ikaw, kay katingalahan gayod ang imong gipanghimo. Gituman mo gayod ang mga plano nga gihimo mo niadtong unang panahon. So, dako kayo nga paano ka ng kadaugan para sa tuang mga gustuhanan nga makahalad ta diha sa iyo mga awit o pagdayeg. Amen ba? Amen. So, Gano'ng kailangan na mahatag o pag-awit o pagdayeg niya sa iya? Because He deserves it. Diba? God deserves all our praises. And siya ang naghahatag sa tuwa o kinabuhi. Diba? So, what we have to give back to Him is our life also. Ihatag po nato sa iya kung unsa ang nanaat sa tuwa tanan. And nakoy tulo ka points dili which kanang sa ato ang pagdayeg, kailangan na ito nga ipakita sa itong buhay ng Diyos. First is, we have to claim that the Lord is your God. He is the foundation of everything, no? So, sa iyahan, nagikan ang tanan. Sa Ginoo na ito makuha ang ato ang salvation, ang ato ang mga kinahanglanon, and even sa ato ang pagkinabuhi, na siya kanunay. So, ang ikaduha, God's perfect faithfulness have done wonderful creations, and forever this is true. So,
anong kailangan na to o koan kanang stay faithful to Him because He is faithful. Maski kita na ay times nga kanang mahibulag ka din ha sa Ginoo, apa ng Ginoo wala gyud nibiya ka na to, ba? So, atong ikatulad din nga puntos, what God has planned long ago surely will happen. Diba? Kanang, kung unsa man ganin to ang iyang iplano sa madugay nga sa sinugdanan pa lamang, may tapog yun. Even ang ato ang pagkinabuhi, dili na siya aksidente nga na ato din hikaron higayon na nga nagadahil o magasimba sa atong buhay na Diyos. It's because He planned you to be here. Diba? Dili ta aksidente nga nung nayatod niya sa ito ang balay alam ko ana nagatapok para sa itong buhay na Diyos. So, ang ako na is God's faithfulness will never change yun. And kanang ato ang ginang i-claim bitaw nga whatever the circumstances are, He's always there for us. And dili siya, never siya mubiya sa tuwa. Diba? So, never cease to worship God. Exalt Him all the days of your life. Hangtod ikaw na ginabuhi. Hangtod ikaw na ay gininhawa. Pagadayon na to ang atong buhay ng Diyos. May buntag sa tanong nga igsuhan. So, balik. Nindog ta may igsuhan. Kanang, mga tanong ko sa inyo ba kanang, kung sa inyo adlaw karon, nalipay ba mga namo dili karon may igsuhan? Ay, sir. Sir Benson, like, naka-image man. Yung ikaw, may pipika sa imong tapad, kaya nalipay ko nga nakakaroon. Nalipay ang Diyos na nakakaroon ng igsuhan. Bugot man, kaya may feelings ba? Dili bugot ka. Kuhan ka ng sanip pa nga, no, kung agad sa Ginoo, malibayan dito at mga anak sa Ginoo. Ayun ba na Pagson? Amen. So, ayun ba dito? Ayun ba sa Psalms 150 verse 6, yung pagini nga, let everything that has breath praise the Lord. So, kita tanan nga na, gihatagan ko kinabuhi sa Ginoo. Ang ayun lang yung nga mudayo, musimba ka niya. Amen ba? So, ito nga, a heart filled with praise brings pleasure to God. So, malipay din si Lord na nakita sa ito nga, magsimba o magdayag sa kaniya. So, atong magdayag atong buhay na Diyos, Maigson, atong magkatawag, magkawalat kami.
magkaulan kami. Ngayon kong hayong ko, magkaulan kami. Ngayon kong trabaho, hindi kasi ka, uhaw ka nito. Sige, hallelujah! Si Banto, ikaw nagbuhat sa langit sa iyo talino. Yes, Lord. Pagkasimbahon ka. Pagkasimbahon ka. Pagkasimbahon ka.
dili mo mabati ang presensya sa Ginoo. Sa tibok imong kasing-kasing dawaton na to nga si Lord David atong gikinahanglan. And sa mga sala man nga atong nakawit kaya sa iyang tubangan. Atong ngayon ang tagpasayo sa iya sa tanan natong mga kapagyasan. Kay si Lord, able siya nga sa iluon ta mga igsoon. And this worship is para kay Lord ta. So ato siya ang iyong pag-awitan. So, Magatuloy
atong awitan atong buhay nga Diyos. Pasalamat tayo sa tanong nga gibuhat ka nato. Ikaw ang Diyos nga labing gamanin, Ginoo. Ikaw ang Diyos nga takos, Ginoo, nga pagdayay ng pagkasimbahan, Ginoo, Father God. Lord, wala mi mabuhat, Ginoo, kung wala ka din, Diyos. Salamat, Ginoo, sa bugman ni mga ulay katapusan, Lord God. Tigil sa mga kapakyasan, naaga ko na-permit ka na mo, Ginoo. Wala ka ni-give up ka na mo, Father God. Salamat sa inyong pagka-faithfulness, Ginoo. And even, Father God, sa mumataging kinahanglan, ikaw nagpapal, Ginoo. Lord, ikaw padayon magapamuhat, Ginoo, sa matag kasing-kasing, Ginoo. Ikaw mag-bless, Ginoo, sa mga tao nga natin itarang, Ginoo, Diyos. And we exalt your name, Ginoo. You are worthy to be praised, Lord God. And Lord, even sa mga desire sa mga part, Ginoo, ikaw mag-grant it, Ginoo, Diyos. Salamat, Father God. We exalt your name, Ginoo. We glorify your name, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Pag-aalit ng wish mo, Lord God. May buntag mga igsoon. Kaniana sabta sa ikaduhang part sa atong pagsimba mao ang paghalad sa atong tithes and offering.
Akong basahon sa Malakay 3:10 nagaingon, dadaan tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibupog ko kaninyo sa madagayaong gayon ang mga panalangin. Mag-ampo sa ta. Ginoong Diyos, salamat kay Lord dining dugang kabuntagon nga imong gihatag kanamo sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Lord, alian kami aron sa pagsimba dinha kanimo. Lord, ablihi ang among tagsa-tagsa kasing-kasing nga ang among idulungo Ginoo nga ang among madunggan nga mensahe nga pagadalhon sa imong sa among pastora Ginoo nga kining tanan among maikinabuhi sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi. Lord, akong isali kanimo ang tanan hantod sa paghuman sa among simba Ginoo. Lord, wala kami mahimo kun wala ikaw. Lord, ang tanan akong itugyan ina kanimo sa ngalan lamang ni Jesus. Amen. Nakaingon din sa Bible nga atong ihatag ang atong ikapulo ngadto sa Ginoo kay isip pasalamat sa trabaho, sa negosyo, sa tanang grasya nga iyang ihatag kanato. So ato lang dapat ibalik nato sa Ginoo ang para sa iya. O manindot ang tanan. Amen. May buntag. Kasi malipayang inali. Kasi gisuhan ng makalungugan ng mga pulo. Pero ayan, 15
kagakadjok na ito, kinsay mo sa aka, bitaw kay, mao na ginauna nga phrase sa pangutana ba? Pero, say, may nga nakasumo balik-balik. Pero kung ang tao nga nalipay, bis kang saan mo balik-balik, pangutana siya, motubag, yapo na siya. Nalipay man siya. No? Bis kaya sa hindi na siya pangutan ko, nalipay siya, muingon yun na siya nalipay, di kayo karon. Nga na, tinuwag nga ng nalipay. Kaya di ka kasabot, para ba ito, may lang siya na, smiling lang cute, di nga na. Siguro rin ang mga leaders diri malaka, mga tana sa inyong, kasi katong lang, kaya nagpupot-pot, be? Kasi na yung nagpupot, diha, kailangan natin smile. No, kaya smile because gitagaan tagdugang kinabuhi sa itong buhay ng Diyos. Tinood? Another day is a great blessing sa Ginoo. Ayun ba siya, diba? Kung ang gugma sa Ginoo sa imuha is bago matag-adlaw. Dito ka ng bago, Bernie ba? Kung butang pa na siya, kung sa isa pa nakabana, ihatag niya siya sa bago nga rosa sa adlaw. Pagkasunod na pag-adlaw, bago na rosa. Kung nagtsada kayo ba? Ay, bago na food. Dahil na food. Ingon sila, ang babae daw, ganahan ginawagid kayo surprises. Women like surprises. Labo nag-surprise sila. Ganahan di sila na. Pero pag ang babae, dili na sila gina-surprise sa ilang bana, dili na sila gina-surprise sa ilang significant ha, mag-feeling nila, more gigyapon, walay kabaguhan, walay ko ano na yun. So they like new surprises daw ba? No, ang akong ganahan sa Ginoo ba, ayun siya sa iyang pulong, His love for you is new every morning. Bagong matag-adlaw. Matag-adlaw na yung bagong ginapakita ang Ginoo sa imuha. Lalo na sa imuha, kung nakapiyong ka, wala ka nakakita. Sige, pagbuhat si Ginoo sa imuha. Amen ba may soy? Amen, no? So, karoon ng kabuntagon ba, dahil ta mo, Ecclesiastes. Kailangan kikuwag ba sa Ecclesiastes kay kanang iko kay siya sa tao, sa ato at tao, no? Kung sa manggaling ilaha, ay kanang atong gipang pan ba? Ngayon ka nga, lain na kay anyway, maghugot kayo. Pero ang akong verse is that atong makaplagan lang, no, sa Ecclesiastes 2 verses 24 to 26. Main point na ko siya. There is nothing better for a man that he should eat and drink and that he should make his soul enjoy good in his labor. This also I saw that it was from the hand of God. For who can eat or who else can he send hereunto more than God? For God giveth to a man that is good in his sight wisdom, knowledge, and joy. But the sinner he giveth travail together to heap up, that he may give to him that is good before God. Kung sa Bisaya pa na akong basahon, ingon siya rin. Ang labing maayong buhaton sa tao, mao ang pagkaon, pag-inom, ug ang pagpahimulo sa iyang kinaguan. Nasuta kung abisan kini gikan sa Dios, kay kinsa may makakaon ug makaangkon sa kalipay kun dili kini ihatag sa Dios. Sa pagkatinuod, hatagan sa Dios ug kaalam, kahibalo ug kalipay ang tawo nga nagahatag og kalipay kaniya. Apan ang mga makasasala patrabahoon niya aron sa pagtigom ug bahagi nga ihatag usab sa mga tawo nga nagahatag og kalipay kaniya. Ang paghago sa makasasala walay kapuslanan, sama lang nga nagapod sila sa hangin. Now, grabe kayo lang giingon dito ba? To those nga na-please ang Ginoo, na ay pagkabuhatan ng Ginoo. So, makaingon siguro tayo na nagkalain man tag stages sa atong life. Naibatan na to si Aaron lugar, 1.4 pagit siya. O, di na ako isaba sa hantod sa pila atong edad sa taas. Kailangan na tong stages sa atong life. Pero isa lang po na ko na yun ba, sa whole chapter 2, na ay tulong ka buo ka matuuran. Dili pa di siya makakumpuan, no? Pero na lang ay tulong ka buo ka matuuran ng ihatag na ito makaplagan sa chapter 2. Ang pinakauna is that you will never be satisfied with the pleasures of this world. Dili ka satisfied, or si tawag dili ka matagbaw. Di ka matagbaw sa mga butang ng kalibutan na. Kung naangay gusto ka unon, di ba, favorite lugar ni mo, ganahan ka crabs, ganahan mga limango. Pero kung taga-adlaw na lang ka na, sunod na po, dili ka ganahan. Dili ka matagbaw tao ba, dahil na po rin mong gusto.
No, dili matagbaw ang tao. Isa na kamatuoran, no? Ang ikaduha is everyone will experience death. Tanan yun, maka-experience of that. Wala ko siguro niabot nila sa kalimutan na 235 na akong edad. Usahay nila sa ato Philippines kay basta kalimabot ng 100 years old, pila to naihatag ang gobyerno. Kay grabe na kayo nakataas ba nga edad sa to ang Pilipinas. Tagaan nila kwarta sa gobyerno. Ko, dukuha mo kayo sa ihatag ko 100,000. Nakauna ko ba, mayroon din ang makasugakot sa 100 years, gid ba ang edad, no? Ako, adili din ako magansi ang gobyerno. Kung kay nga mo nakaroon ang pagkaon sa tao, lahi lagi sa pagkaon sa una. Ang ikatulo layon is that you will not bring anything after death. Wala kay dalon after death. No, yun sila, ang bata sa pagpanganak sa bata kay, ganyan mo, wala siya gidala, di ba? May hubo ka gawas, hubo po ka mabalik, wala kay dalon, kundi ang kung sa imo ang gidala. So, di ba, nagay kung nakaplagan, di ba, sa Ecclesiastes, it talks about life. It talks about how you live life. Kaya ganyan ang tao nga may example is that he lived his life to the fullest. Kaya nang grabe yung pagkinabuhi ba, todo-todo niya. Actually, si Solomon man ang most ginaingon nilang author ani. Na yung one scripture, lahi ng prophet, nga na, pero mostly scholars, nagaingon sila, si Solomon nagsulatan ni. Ang Ecclesiastes, pagsulat ni Solomon, tigulang na kay siya. So, daghan na kay siya nagian, no? Butang natin ba, si Solomon, kisay makatagna, pila ka mo kiyahang mga babae ni Solomon. Kisay makatagna. Wala, ha? 900 something? 700 ka mo kiyang asawa, 300 yung mga kabit. So, taas-taas, gili kayo ba? Grabe, kaya ni siya, taas-taas. So, unang panahon to, dili ito pwede karoon. Hari man siya. Di ba, ingat sila kay para sa kung maka-afford ka, sige, pagwan. So, grabe, gili ka siya kadato, no? Atong makaplagan yung kinabuhi. No? Nga, iyahan, nakaplagan. So, na ako yung mga pipila, pakita datohan. Na ako yung mga pipila ka buong mga experiences. Nagisulat ni Solomon dire sa verse ko, pero ako nila siyang cute. Ako siyang gigamay sa inanan, no? Lagi siya mga experiences niya, wala siya dire. Ingon pa siya, gitry niya tanan pleasures nga naaning kalibutanan. Ang giingon diri sa ato aba, wise daw ang tao nga maka-learn siyang mistake. Tinood, karang dili nimo buhaton kinaka-learn kasi mistake. Pero mas bright or mas wise ang tao nga nakabalo siya nga sayop to sa uban, gilikayan din niya. Di ba muna ibang nga glura sa ubos, pag na sumo gigubay na sulod munti sa kanal-kanal ka lang diya sa covered courtyard na magiging kanal-kanal nilusot munti. Mas wise na tong tao nga nakakita nga nasulod yan tiin, sulod mulikay din siya. No, mas bright siya, tanulikay siya, kaya nakita siya sa sayop sa uban. So, ito parang, uy, dili na tamagi dili kay, na, malusto ka itong tela, hugaw ra magigit kayo. No, kalaing nga ba? So, mas wise dahil, since si Solomon, he enjoyed the pleasures of this world. So, matanaw-tanaw, kisuhanan na ni siya, ha? He is an Israelite ba, nga tayo. Pinakauna is that, laughter is really sort of foolishness man na siya. Karang foolish laughter ba? Pagkatawa. Karang daganta, no? Tinuod, ang Pinoy daw kay, dali rin mo pagkatawa, ang Pinoy kay binuang, ikinipuros ang Pinoy. Ay. So, try niya, dali ba, ang mga foolishness, no? Dengan mga, kumbaga, pag binuang ang katawa ba? Ingon siya dali sa verse 2, di ba? Ang pagkatawa o sa kabinuang, binuang saya ang katawa-tawa. Natry na niya. Of course, kabalo ko, natry na nato ang mga katawa niya. Labaw na yung mag-joke, katawa nito bongka, kasi nakasakit na nito sa mga tao, na-offend na rin siya. Pero katawa lang yapon ta. Ang kaluwa na experience si Solomon, drink wine. Pag ginom mo bino, pag bubog-bubog, natry na ni Solomon. Ingat pa siya dali. Ano siya? Gisulayan ko nga lipayon ang akong kaugalingon, pinaagi sa pag-inom og bino. Natry na idaya po ni Solomon, pistuhano na siya. Iyang gitry ba? Gusto ko nila, dato git siya mga igsoon, no? So, wala gito sa kita. Laman, porter na. Ito na tawalat kung sildo, ayaw pa dahil magbahang pa makakwarta, ayaw pa magbangka na. Pero si Solomon, direct, pwede na anytime you want. Iyan ang gitry. Hindi ka siya gitry sa iyang life ba? As hari siya doon. Ang ikatulo is that child foolishness yapon. Ito pa niya doon sa, di ba, katawa niya, katawa ito nga binuang. Ang kanikatulo niya, child foolishness, iyang ibuhat, hello, praise. Ngayon siya doon,
Bisan pa sa akong pagkamaalamon, bright na daw kay siya. Gisulayan ko ang pagbuhat ug mga binuang. Bright na gani ba? Sabi ko, bright naman ka ano ba, binuang ka man ka. Pero sa naman, kitry ka po na niya ba? Kaya siguro sa yan, dahil sa taas, bright na kayo siya, gusto siya yung time, doang do. Bata ka ba naman sa guitar man na din, pero try niya ang mga pagbinuang ba? Ang ikapat, building huge homes. Nagpatukog ang mga dagkong balay. Kung sa verse 4 pa, gano'n din, naghimo ako mga dagkong mga butang. Nagpatukod ako mga balay at sa akong kaugalingon. No, sa'yo pa kayo, wala pa makuha ni Solomon. Pero si Solomon, grabe ang mga dagkong nga mga gibuild. Even yung mga naasawa, iyang gitukuran o mga balay. So makaya kung mag-try na ni Solomon tanan, ang pagkalato, ang tanan niya ang mostly gitry. So yan, makaya ko, wala pa makuha ni Solomon. Ang kalima, diba, planting beautiful vineyards, nagtanong og laing-laing klase ng mga prutas o tanom. Gusto ba siya? Tanan niya siya, agriculture, kanang architect, tanan, gibuild na niya na ay mga tanong niya po, nakano ba? Tanan na ni si Solomon gitry niya. Ang ikatulong is that building reservoir to collect waters. Nagpahimo ako ng irigasyon para pagpatubig nini. So, naka-provide siya waters. Sunod, 7. Mas pasunod. Kaya madugay, tanan ni sunod o 7. Na-freeze siya. 7, ano siya? Bought slaves, men and women. So, namalit siya mga lipon, babae, lalaki. Kitry na niya. Gipalit niya mga tao sa iyang panahon at mga time. At sa 8 tayo, owning large herds and flocks. Tag-iya siya sa mga dagko. So, grabe, farmer. Yan po si Solomon. So, dagan siya na-try mga iyang gitry no, may lani mo ba? 9. Collected great sums of silver and gold. Nagatigong og mga bulawan og mga pilak. So, grabe ay ang mga paghatag ba. Kaya mga hari ato nga time, in submission na siya, so ginatagaan siya kwarta. Asa mo, wala may gibuhat, pero tagaan mo kwarta. O, inuha na ni tanan. Dili pag gold, pag yun. Kung may gold, mag-equivalent sa ato, millions of millions na gihatag siya sa mga panahon. Kada tuig, gaabot na sa yaha. So, may grabe yan, he tried everything. So, kaya mabatungol balay, marang piso na sa yaha, kay dagan mo siya kwarta. Like, number 10, hired wonderful singers. Nagkuha ang mga awit. Grabe, no? Masaya kita, may nata. Ay, mahal mo lang talent fee at tunikuan. Mahal ang talent fee ni, Pero siya, nakuha niya. Gusto siya ang taga-sunod niya. Nainay mag-singing, kanta-kanta sa iya ba? Nainay ko na, gitry na niya tanan ba? 11, kanina, di ba mga boys, wala man sa ato, karon. Many beautiful concubines. Dagan siya mga concubines, mga maanyag ang mga babae. Ako basta sa verse 8 no, nag-ingon siya din sa verse 8. Dagan akong natigong mga bulawan o pilak o mga bahandi, gikan sa mga hari, sa dapit nga akong gidumalahan. Dagan akong mga mag-aawit, mga lalaki o babae, o dagan usab akong mga maanyag ng mga babae, ang mga kalipay sa mga lalaki. Mapagigiwatan. Nakala ko ba nga, si Solomon ba? Grabe na naaas siya. Tanan. Power. Yes, okay, even more than 1,000 years. Gitry niya tanan ng ison. I would like to take a picture ba? Nga makita niyo ba tanan kung unsa si Solomon, unsa yung mga na-try. And I have everything any man can desire. Ayun pa niya, thank you, okay na siya. Naaraw ko sa verse 10 ba, nakuha ko ang tanan na akong gusto, gihimo ko ang bisan unsa nga makalipay kanako. Nalipay gayon ako sa tanan na akong gihimo, ug mao kini ang balos sa akong paghagod. Apan sa dihan gihuna-huna ko pag-ayo ang tanan na akong nahimo. Nasuta ko nga kining tanan walay kapuslanan. Siya na ba? Na-achieve na niya tanan glory kay bright na kay siya. Na-achieve na niya tanan nga kung sa manggaling lang ang agay nga kuwaon sa tao. Pero yun siya sa last, walay kapuslanan. Unsay mo na-achieve? Unsay mo kailan ba? Mo akong greatest achievement. Unsa? Di ba, may siya, daghan na kayo siya nag-ingon nga greatest achievement niya, pwede nga siya balay kapuslanan tanan. It's because pleasures of this world to siya.
It was not of God. But pleasures of this world. Pero biskan siya, na-try na niya ang pleasures of this world, but then it come to point siya sa life, nag-degrade ito ako. Kita ganun, may ito ako sa lamon, wala pa mga balay, wala pa yung mga kwarta, may abot ng kalit sa ako, diba, kanang gusto tayong ala ba? Pero siya, na-try na na-expand, pero, may nakain siya nga, low praise. May nakain siya, wala yung kapustanan. Ngayon na matingala ka, ang mga tao nga bright kaayo, o niya, matinga ka, dunahan kayo, wala siya kapasar na, yung boss na ko ba, wala siya nakapasar sa yung bar exam, naghikog siya. Wala ka nang tatoy ko, ay, ano nga nilikuha na yung kinabuhian na ba? So, tanan mga achievements ko, gusto na ito, even mga kwartahan, di mo makakita na lang tanan. Wala na nun. Kuan na, dapat mo, tatusan mo yung kailangan, di ba? Pero si Solomon, he tried everything, tigulang na siya, pagsulat ng Ecclesiastes, naging siya, wala yung kapustanan tanan. So, ako siya kita itulan karon. Actually, ito siya, no? Ay, makabalakan. Ako siya kita itulan ba? You only live once. Tingin ko doon, mangyana ba? Katong yun. Pero sa yung tayo sa world, ha? You only live once ba? Ikas-ala ka mabuhi. Si Solomon, aya pa siya nakasinating sa sayop, tigil ito yung gibuhat. Tigulang na siya. More, lain iba, ingat sila, ang pinakalain daw kayong regret sa isa katao kayo. Dagan di siya regret, pero kanang tigulang na siya. Tigulang na siya panahon para bago to. But we have all the time to do things right sa Ginoo ba? No? We have all the right to do things sa Ginoo. Bata pa kay si Solomon, na ngayon na siya, nahimo siyang hari. Di ba kung sino ipangayo sa Ginoo, wala siya nangangita sa tanan mga bahandi. He asked for wisdom. Pero after niya ito nakuha niya tanan wisdom, pero dito na tayo naman siya gusto na siya, try tanan kay bright, naging kay siya. Sa'yo na ba sa bright kita kay gusto na ito, try tanan ba? Kasi nahin ang gusto ipatry sa Ginoo, pero kayo bright man na kita, gusto ito mag-try of another else, kaya sa kay outcome ani. Pero kabalo na gudtang si outcome. Na gusto ko ba, sa imong pag kinabuhi diri kalibutanan, dili mahimong ingon kang walay kapustanan. Dili ka makiman-an, dili ka ma-remember sa bantao, wala yung mabilin sa imo ba? No, sa things ni mo, sa imong kabuhaton karon sa kalibutan. Kung sa Revelation pa na, sunugon tanan imong mga gibuhat, unsay mabilin? Ang mabilin lamang isuot kay ang tanan imong gibuhat para sa Ginoo. The other things kay imong gibuhat na wala ang Ginoo, masunog ra na siya. But the things you do for God will remain. Other things will not remain. Tapos nasawan mo, amping-amping sa bago nga sapatos, pero dili mo gamiton, may useless yapon. O sa'yo, makikita ata, di ba, mga ubang tao, collections. Dawig sila collections sa mga shoes. So, balik pulos, wala gigamit. Sayang rakay, wala na. Di ba, gumanda, kinasunog ang balay. Asa naman ang sapatos, sayang, wala na ako na-try. Wala mo ni mag-ilaw, pray. Wala ni mag-try. Okay. Wala ni mag-try, wala niya gitry tanan ba, no? So, as much as possible, kasi sa parang kanin mo katitigan, ay, okay, rakay. I try to stick ko sa akong nagulitan na, no? Kaya kamot may, kung bisa man sa akong microphone siguro gamito, na-adjust po yung mga flaws. So, hugot kayo ba? Pati microphone. No? Tanan kita, ikas-alam ang tamag kinabuhi ni kalibutan na make the most of it. Ayaw paglabay og adlaw nga wala kay gibuhat para sa Ginoo. Kaya tanan nimo gibuhat para sa Ginoo, maora gyud ang mabilin. Maora na mabilin. So dire, unsay giingon ni Solomon no, nga angay natbuhat gitong you only live once man. Ay giingon pa niya dire sa verse, di ba? Sa verse Verse 24. Ang labing maayo himuon sa tao mo ang pagkaon, pag-inom, o pagpaymulo siyang hinaguan. Nasuta akong ikini, nga bisan kinigikan sa Diyos, kikinsa may makakaon o makaangkon sa kalipay kung dili kini ihatag sa Diyos. My very best example sa tulo kabok giingon ni Solomon is Jesus. I have verses nga nag-iingon ba nga kanang sa mga butang nga angay bubuhaton ni Solomon. Dahil tulo kabok butang giingon, eat, drink, and enjoy the fruits of your labor. Ang pinakauna is that eat. Unsa giingon ni Jesus when it comes to food? Ingon siya sa John 4:34. Ito pa ito. John 4:34. My food, ito siya.
John 4:34. Jesus said unto them, My meat is to do the will of him that sent me and to finish his work. Mo pagkaon ni Jesus. Now, Jesus is our best example sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Pero sa iyang pagkaon, sa iyang eat. Iyang meat is pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. So may igsoon, kung ang atong espirituhanon nga lawas, nailawas, kumusta man imong pagkaon, kumusta man imong lawas sa imong espirituhanon, when your food is to do the will of God. Kumusta man imong kuan, kanang imong lawas sa espirituhanon. Pamaylan mo ba? Alaway, mag-nourish na kaya akong kuan ani. Way kaon. Now, our very fruit di ay food is that ang pagbuhat sa kabubuton, nagipagbuhat sa tuwa sa kumbuy nga Diyos. Siya na kayo ba, ang giingon ni Jesus, giniingon man kaya siya diri, di ba? O tumanon o humanon ang iyang gipabuhat. Kung kita trabahante ay kanang boss ta, wala ni mo gihuman sa imuhang trabahante ang angay pagbuhat. Di ba di ka malipay? Ay, 5 months na nilabay, wala na human ang barangay. Ay, sorry, joke lang, barangay ko, nakadikita. Di ba, work pila, nakabulan pa, wala gyapon na human. Di ba, di kita ganahan? Pero sa ingon si Lord diri, sa matag anaw, sa matag kaon niya, ingon siya, ang bulaton sa Ginoo, mo'y akong pagkaon. Na may hindi ka nga lang, bisod, makayo, dagan, bisod, pagbuhat niya, Lord. Di ba, wala yung lisod sa tao nga nahigugma. Ang babae magod ko ay kanasa, kung sa babae pa na, kung naagali buhaton ang bana, dili kita, importante, ani, ang ato isa kastorya, baliwala, ragyod. Ana na dayon ka, Mark. Wala na dayon gikuan. Isa ra gali kastorya, wala na nagito, wala. Ana na to. Pero bakit kasi ang research yung nagitaan? Ang lalaki daw, you have to ask them more than once. Kaya kung kailangan mo ni mo balik-balikon, aya sila. Motuo daw. Unya babae kay, ang mga ganahan na, dili na. Enough lang once di mo nga istorya. Dito ganahan balik-balik. We don't want to make it twice. Pero based sa research, giingon niya, ang lalaki, kailangan na mo balik-balikon. Balik-balikon mo ba? Buhatan niya. Niya, pagmanayin, paglabay ni mo, ibalawala na rin mo storya, abi ni mo mauna to. Kailangan na mo balik-balikon, ni nga na daw sila. Kaya ang lalaki, nasa sila nothing box, nasa sila muna-una na, sila rin nasayod. So, diba, si Jesus lang, kailangan is out of the context ba? Kumbaga si Jesus, ipensa tayo ngayon, ana ang description sa tao. Si Lord na yung gibuhat is gibuhat niya sa buluhatan para sa Ginoo. So, ang pinakauna nga, so things ngayon yung buhatan is that you need to be obedient. Because you only live once there sa kalibutan, you need to be obedient. Kailangan obedient ka. Balik-balik na sa makaluog, ana, di ba? Gusto kita tao ng obedient. Kung sa anak para, ganahan kita anak ng obedient. Kung sa istorya sa akong anak, kung na siya pangayoon, kung ka na siya, dili na siya, masino pa ako niya anak, ihatag ni mo diritso ka, bubutan na ba kayo niya akong anak? Pero diba? So si Lord, He likes everyone to be obedient. Ikas-ara ka, ikas-ara ka mabuhay ni kalibutan na igsoon. And, sayang na kayo ang year, ang day, imong ipalabay nga wala ka nituman sa gusto ni pagbuhat sa imo sa Ginoo. Kaya at the end of the day, magbalik-balik na ni mo nga struggle, dili ka mahuman. Tingala kang ano, dili mo kong kapaminawon niya, ano, dili mo kong kabuhatan na niya. Kaya balik-balik man, dili man naman mo kakakuha. No, you need to be obedient. When you say you need to be obedient, you need to know the will and you need to do the will. Lisod po kayo, nakabalo na ka sa aming buhaton, pero wala dyan yung mong gibuhat. You know the will of God already, but you didn't do the will of God. Wala yan pa rin mong gibuhat. Diba? Tinood na ison, makita na talaga ang kabugaton ba? Ngayon kinabuhi, dili kalibutan, dili lang labay. Manadayon. You need to live a life purposely. With a purpose ba? Kung sa book pa ni-require, a purpose-driven life. Kapoy kayo ng life nga without meaning. Cycle tanan day. Cycle ra tanan kung life without meaning. But when it comes to our God, His will is new ba? Bago. Every morning sa imong kinabuhi. You need to know, pero sa unang pagbuhat lagi, kung wala kakabalo.
You can't do the things you don't know. Diba? You need to know the things, ayan, ay ka, magbuhat. Simple kayo, sa di ay, wala ko kabalo sa buhaton. But then, pero ngayon yung tako na, agalay pabuhat galing, ang dili buhaton. Pinoy dito, wag yung tiyapon, di buhat. Dapat atong mentality ba, dili na mao, may nga, Lord, we need to do it now. Now ang imong pabuhat. Ito, mao na imong pagkaon. Kung dili ka mahin ka ba, nakita niyo po ang essence ng libon ni Jesus, na siya, my food is to do the will of God. So kung wala siya nagbuhat sa kabutan sa Ginoo, muling kaon. 3 times a day, walang kaon na. Pinay, ang kaon na ito, ay food is life naman. Pero si Jesus, ang life niya is will of God. Will of God, God is life niya. Pero ang food is life, kaon kita. Pero patagal nagbuhat sa ansay pa ang ipabuhat sa tuwa sa tumbuhin ng Diyos. We need to be mindful of that ba? Nga kung wala kayo trabahuan, wala kayo kaunon, di ba? Dapat kung ang imong kaunon, kay imong gihaguan. Ingat pa ni Paul sa New Testament, di ba siya? Dili kumukaon sa mga butang, wala na ko gihaguan, napaghaguan ako. So, nag-tent making siya, nagtrabaho siya, kaya naghihaguan. No, so, tanan na ito dapat gihaguan, even our meat, mingan ta nga. Gihaguan mo ng pagkaon, kaya para makalive ka, para makakwarta, para makakaon, ana. Dapat, naabot na spiritually, ana. We need to do what pleases our God. Sa atong kinabuhi, no? Ang ikaduha dayan is that, kung sa'yo mo, because you only live once here, you need to be obedient. Ang ikaduha, be filled with Jesus. Sa tinuon na igsoon, di ba, kung nakaagi pag-encounter, na upat ka buok opportunity sa life, dili ni mo nga nila, na maabot sa mga life ba? Ang pinaka-upat na opportunity ni mo nga dili ni mo sayawon is ma-encounter ni mo si Jesus. Maila ni mo ang Ginoo ba? Kailangan ni mo maila ang Ginoo. Your life here on earth is meaningless without Jesus. Walay pulos imo ang kinabuhi din kalibutan kung wala ang Ginoo. Kaya nga no, matingala ka, ang life kay balik lang sugod, balik na pud, kaon na pud ka, mata na pugas punta ba? Pero ang nice ba, na-realize na nimo, naa na kay, tingala ka Sunday, tulog ramon tanan nimong buntag sa Sunday, pero naa na ka diri. Wag imo na gilay ba? Kailangan, sino ba na ko? Ana, gilayan ni mo daan ba? No, para sa ako, ang sopan, mingon sila sa mga ibang trabahan. Pero ang ilahang pinakakalang day off nila, kay Saturday, Sunday. Pero para sa ako, ang day, dili siya may mong day off, kay Saturday, Sunday mo, pinaka-busy. Labi na ang Sunday, o sa'yo, may ingas pa ba, di na lang makit-an yung, kuan ka, Sunday, di na makit-an. No, kay nakilan mo ba? Tulo na kasibahan, wala pa. No, kay tanan ba, dapat tayong ingala ang imuhang cycle sa imong life. I'm not saying nung kailangan dapat ingani lugar pareha sa iman. Pero ang imuhang pag-acknowledge sa Ginoo ba, it's in feeling. Nga naman mo, acknowledge mo is being filled. Kaya appeal si Jesus sa imong matag adlaw sa imong kinabuhi. Dili pwede nga wala sa. No? So, naa sa John 7:37. John 7:37 to 39. In the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, let him come unto me and drink. He that believeth on me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water. But this spake he of the Spirit which they that believe on him should receive. For the Holy Ghost was not yet given, because that Jesus was not yet glorified. So, you need to be filled. Yun siya. Kung kinsa tong giuhaw, so ang drink na gipasagot ani ni Solomon ba? And the New Testament is drinking to be filled with Jesus. Ang tanan ni mong gibuhat ni kalibutan na, kung unsa imong ginabuhat, mao nang gapuno sa imuha. What are you doing in this world is what is filling you. Mao nang gasulod sa imuha. Kung saan mo gabuhaton nila kibutana, mao nang gasulod sa imuha. Kung dili si Jesus ang gasulod sa imuha, dili mao ang gasulod sa imuha. Kung ang gasulod sa imuha, puro tabi sa imong silingan, or kaya ang pagbubog ng imong ibot, or kaya ang lahing nga storya, mao nang gasulod sa imuha.
Mao lang ikaw. That's why we need to be filled with Jesus. Kung puro na po taskrila, wala na ang Ginoo. Di ba? Wala na feeling sa Ginoo. Kung puro na po trabaho, wala na ang Ginoo. Maura na yung puno sa imuha. Di ba na, wala ba yun ay sa kadlaw nga wala ka nakahuna-huna sa Ginoo? Because all you did is to fill yourself with the things of this world. Then one day, kanang dili ka matingala ba, don't be surprised na wala na ka nakaila sa Ginoo. Kanang kita si Lord. Ito, wala mo ni mag-feel sa matag days sa imo ang kinabuhi. No? May ba? Si Solomon, para ba sa kong ganyan, he tried everything else. Pero rin siya wala kapustanan ng tanan. But then, he came to point siya ba, advice siya sa ato i-advise siya, ningon siya sa ato through God's word, na kanina ang angay buhaton. Kaya na-try na din niya tanan, wala kay pipulos. Di ba, di tagalaan ka nang magbuhat tag isa ka butang, magbuhat tag isa ka lamisa, pabretero pala isa ka lamisa, pero pag nakita nato, nga itong gibuhat, wala gigamit. Kung sa to, yung pipulos nga gamit, wala lang. No, di tagalaan na, kayaguan din na. So, tanan atong gi-feel, kanang gipasulod sa itong kagalingan, gihaguan na nimo. Imong trabaho, gihaguan na nimo. Pero ending mo, ro lagi ako kasulod sa imo, walay kapustanan. Because the only thing that matters, revelation, pagabot sa revelation, the only things will matter is that ang imong gibuhat para sa Ginoo. So, kaya you only live once here on earth, do things that of God. Di ba? Kung imong mga pag-awit, puro ana sa Ginoo. Pero na po kayo mga pag-awit ni dili sa Ginoo. So, ang ending ana, ang makuha ra is ang mga pag-awit ni gikan para sa Ginoo. Kung mga pag-awit nga wala sa Ginoo, dili ko dapat makuha. No? Nga may buhaton. So, when you say being filled with Jesus, you need to know Jesus and to experience Jesus. Kung wala man ako na-experience Jesus, dili ko malindiri. Di ko mo tindog sa inyo ito bang wala pa na akong experience with Jesus. Kitagal ko gusto buhaton sa life. Ngano pa rin mo ko diri? Ngano pa busy man ako akong life na ako magtrabaho na ako ko ano? Kung ano maging needs. Kaya sa grabe ka busy ang una din akong priorities ang paglagad sa Ginoo. No? So, iyan ang unta ba? Priority. Because I know that God will flow all things. Kaya the only thing that will matter to me is what I did to God. And maori na mag-matter nga mulas forever. You need to experience God. You need to experience Jesus sa imong life ba? Without experiencing Him, ang imong life, you only live once, wala gidyapoy pulos. No? Si Solomon, nag-try na niya tanan. Nag-try na siya pagubugubog, nag-try na siya pila ka years sa ang life iyang nasayang. Piningon siya, wala dito yung pulos. Now that we know what ang purpose, ang goal, wala na tayo angay, wasted time ba? Wala na tayo mga wasted time bitaw sa imong life. Kaya kung nakabalong ka na imong goal, kada ang nagyapon mo nagpahaton. No? May nalikala, dili na ako magatiman sa akong mga anak, dili na ako kanani, kaya goal na like, no. You can do the things yapon na Ginoo ba in acknowledgement, Lord, so kayo mong buhaton kung kanina mahitabo. No, naaapin ang Ginoo ba? God is experiencing Jesus in my life, no? Mo niya atong angay pagabuhaton nga dapat ma-feel taaning kalibutan na. Kung sa baso pa na siya, kung bunya ni mag-init tubig, kasi mapuno siya init tubig, init din na tubig. Pero kung muna bugnaw na tubig, bugnaw din na tubig. So kung sa imong gi-feel sa imo mo, din na siya. Pero kung init niya bugnaw, kaya kang mag-init bugnaw lagi ni. Pagkita kung sa imo makuha, sa imong ginatrabaho mo, ginay mo makuha. Mo yung ang buhaton. And so, ikas-ara ka mabuhi ng kalibutan na. Kasi makaingon nga, rewind na ako, kay ugma na ni Saturday na po, rewind na po, hindi na ito ma-rewind, hindi siya salita nito, movie na po, hindi na ito ma-rewind, nandito ito kaya ito mga movie, rewind, ano. Kaya balik, masayop ka, balik na po ka, kanila yung answer, balik na po ka, wala, dili ni pwede, kung unsay mo ang mga pulong na nabungat, unsay mo ang mga gibuhat na naitabo na, dili na niyo mabalik.
The only thing will matter is that ang present life, magpadayon na lang ka, nga dili ka mo live at itong mga masayon, itong malikas, ara ka magkinangbuhi. Kung imong time, wala ka ni simpa, mong spend sa other, nga bulahaton, ka natulog, baka, di mo labay na itong panahon, nga wala, di ka naka-experience dere. Dahil, kanang sayang kay ba, hindi palabay ni mong panahon, nga wala lang si mong kinangbuhi. Ang ikatulad dahil, we say, you only live once here on earth, so you need to be obedient, you need to be filled with Jesus, ang ikatulad, you need to be delighted in God's work. Kung may kag-delight man God, nadya ang desire, nadya ang kalipay. No? Delight, desire, happiness, ubanan. Pero kung wala kay desire, wala kay happiness, dili kilang may tabo. Tinoon mo ba, di ba, kay balik-balik na rin yung pangutan ay nga statement. Pero dili ka mo ba ng isa ka tao nga wala ka nalipay? You can't be with the person you are not happy with. But if you walk ka ng magtabaw, maglakaw lugar mo, dili mo malipay yun. Di ba, may dili ka makalawot at pinusto mo eh. Pwede na yung tipas, dili na ako agipikas. Kitungod wala, siya nalipay. No? You need to be delighted in God's work ba? Kaya na ay kalipay. Di ba, kung mag-awit para sa Ginoo, dapat na ay kalipay ba? Kaya out of happiness, mawalang makapadayon ka. No? Be delighted in the Lord, God's word. Kung sa Psalms 34 pa, kasi nakabalo na ng verse. Sa 37, verse 4. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Pero matingala ka ba, when you say delight yourselves in the Lord, He will give you the desires of your heart. Ang ipasabot, pinagya pa natin sa Ginoo, you need to be delighted in God. Kaya kung ang imong heart na ang Ginoo, siya ang desire, siya dapat ang imong delight. Dili ka ganahan naging uban ng tao nga wala di ka nalipay. You can't go with a person you don't love or dili ka happy. No? So sa atong life ba, katong new ang love ni Lord sa ato morning by morning, ato ba dapat i-new ang atong desire niya sa ina. Let's have a desire to do more work para sa Ginoo ba na magtrabaho po daghan. No, I'm saying, kung na kay mag-ampo ng 5 minutes, go beyond 10 minutes. If you have a prayer for 10 minutes, go beyond 15 minutes. If you read the Bible for like 10 minutes, basa ang Bible for 20 minutes. Kaya anak ba, go beyond. Extend mo. Kaya diha ka mas sa delight. E nga kung story pa na giginahan kay ka, marang balik-balikon hindi mo basa. Kung letter pa na sa una kan, balikon na hindi mo basa-basa, ganahan mo ka. No? Ganahan ka. So, imong balik-balikon ng basa. Pero dili ba, ang word ni Lord is that may makahatag ka na ito, nga dapat itong balik-balikon. Diba? May 5 minutes, Lord ha? So, it means, 5 minutes rin mong gusto makag-storya. No? Kaya 10 mong gusto ka-storya. Wala, tumalis naman ilapot ko. Bantayan, paspas yung oras. Pero kung yung prayer sa Ginoo ka, kapit naman 5 minutes. 5 minutes sa ganito, ihapan pa. Pero kung storya sa tao, kaya tingala ka, 1 hour na nilabay. Wala ka bantay. Paswasa kayo, yan. Pero tinoon na, so if you are not mindful of time, kung mo pray ka sa Ginoo, matingala ka na Lord, 1 hour nilabay. No? Kailangan na hindi mo i-extend anak ba? Kaya kita tao, we don't like to be treated that way. How much more we treat God ba? Kung saan lugar na ito pag-treat sa Ginoo? Kita tao ka ba? Ayaw na buhatas ako Ayaw na buhatas ako, di ko ganahan. But then every time we do it to God ba? Like na kaya no? So you need to be delighted in the Lord, in God's Word. Ang pinaka-una is that you need to love God's work. So, sa mga leaders, ganitong na dire, ganahan mo? Wala may laing good. Kailangan mo good, di ba? So, natin na yung diri ka. On the spot, magaling ikuha na. Pero kung ganahan mo sa imong trabaho, grabe, marag ka na, sige, okay kayo. Ako magkuhan,
Kasi dili pa rin mo pa ko ano. Ako magluto, pero kung dili ganahan. Kinsa ko, ako ilo ba kayo kung magluto na? Kinsa kayo magluto? Magpanong-panong kayo sa dili ganahan. Pero kung ganahan ka, ikaw pa yung mag-share sila. Ako magluto kay kuhan, ana. Pero kung dili ganahan, kinsa ka, magkuhan ba? Saan ko rin pagluto? Hindi pa rin ko kabalo. Kay kuhan, dagan na kayo panong-panong. Kaya siya, hindi mo ako palagluto. Grade ko. So, kinsa ka, magluto ka na ba eh? Diba ka na yung anak pa? Pero kung ganahan ka sa iyong mga trabaho, grabe. Sa Tidailan, mas naraki. Wala pa sa Tidailan. Basta hindi siya ganahan ka na diritso ito ng palutuan kaya. Pero, na panahon yung tingalan, nagkurit-kurit na sa lamisa. Siya, magkasa ka Tidailan. Maghimo mo kuhan. Nagkanaw na siya sa YouTube. So, nagkuhan siya. Hindi mo siya leche flan, hindi mo siya ice cream cake. So, matingalan na lang yun. Nag-awas ng oven, ang shake, ang kuhan. Magusta ka diyan. Kuhan mong gano'n, binisot, ganahan lang siya. So, wala nagpugos na iyaan nga. Buhatan ni. Tingala namin kayo. Maggubot na lang isa. Gusto rin siya magluto. Kung wala, kaya daw, out of kung gusto, hindi mo wala, kikailangan mong pugos sa imo. Pero, masaya, biya ka ako, biya ang tao ang pagsunod, no? Pero, kasi nakatayo tao ang magpugos. Buhato na ba? Sige na ba? Sige na. Kapoy ka ng tao yung pagsunod. Pero ganahan ko, ani. Tinawag sa katong Jollibee pa. Hello, ma'am. Good morning. What is your order? Kulaan ka. Hello, ma'am. What's your order, ma'am? Kani na yung pan. Kanino? Naku, malagi kayo niyo mong bill. Sama ko yan. Diba, di ka ganahan yung tao ngayong anak ba? Ang paglaw sa buluhaton sa Ginoo. Sama ko. Kaya rin. Ay, wala na gamay-gamay. Ay, naku, balik na rin. Lagot ang Ranjali ko yan. Yes, ma'am. I received 100. Thank you, ma'am. Balik-balik. Ganahan ko na ito. Balik ito ay tayo. Pero kung dili ka na ganahan, dili ka ganahan kung balik. Pero, dili ba? I mean, ang attitude when it comes to serving God, kailangan na in love. Ngayon pa kasi sa pastor, no? Kung nakaalam mo isa kabutang, sa'yo, nagigit kayo buhaton. Pero kung dili kaganahan o buhat, biskan pa ang church ka, bang sa imong palay, dili ka mo, bugat kayong pagbangon sa kuan. Pero kung ganahan kay gabi, di ba ya? Mata namin sa ligo, alasin ko pa. Ligo, mata, alasin ko pa. Sa'yo ba kayo magkurit-kurit eh? Tawag Sunday. Very good na apat na ba? Wala na tao. No, dapat ito ka na. Makitaan na ito ba? Dito ni mo makitaan ang gugma, ang kalipay sa pagbuhat sa buluhatan sa Ginoo with your actions. How are you in serving God? Your attitude. We can do the action, pero ang attitude, kumusta yung attitude in doing that? Igsoon imong kinabuhi ikas ara, imong batasan sa una, dili mo pwede balik-balikon ra. Dapat maalam ka nga layon imong batasan karon. Kung siya ay ana sa ako dapat dili ko ang ana. If he treated me that way, I should not treat him that way. Kani nga ana ang taba. Usay kay sa kalibutan na kay kay ani mo ko dapat inganiyon pud ako. Dili kay kung siya gibuhat sa ako mo, gyud ako buhaton sa iya. No? Pero naman, dili dapat yung ana. When you say doing, pero makain ka ba? Kusog na tamo yung ana, no? Dapat, iyang gibuhat sa ako, buhat ko sa ako, sa Lord ngayon. Dapat, ako gibuhat sa iyo mo, dapat di mo pinibuhatan sa ako. Ano, babaaan ako, mabigyan si Lord, dili tao. He is always grace, kanang grace sa ato, aba? Sa atong life. Kaya na sa world niya full of grabe kayo, kabisibisihon ka. If God cannot lead you to sin, He would lead you to being busy. Di ba, Mark, kumbaga, kung dili magaling ka ang kaaway, dili ka ang Satan or kaaway, dili ka malid sa sin. So, yung mga ni kaniya, na, dito kaniya ko sa may mukhang busy, pero wala kay time sa Ginoo. Buhatan ni, wala kay time sa Ginoo, dapat buhatan ni. Ang ending, wala ko ka na-fill up sa Ginoo. I remember ito, di ko na ako balimutan during sa akong college days ba.
Kay, kung ano man ako ka na, finals na na mo. Naglisod, kikong biology, guys. Kaya ano, grabe ka baga grabe ka baga bitaw, ang libro. Yawan to kayo ba? May ka, kung mababagsa ka na, di ba mo kalas kay bayad sa eskwela, kaya sa libro, baga kayo na. My gosh, ang libro. Paggamit na limon, hindi na naman magamit. Wala na lang ako gagamit, kaya nasendo na to. Di ba, nakaanak ko ba? Kato nga libro, one to kayo ko, Lord. Hala, ang grabe ko, Lord, tabangin ko, Lord, yun, gari, ampo. Sabi ko, gito, Lord, tabangin ko, makapasar ko, dapat, ani. Ano ko, Lord, hindi na ako magbasa ng libro. Nagbasa ko Bible instead. Pero grabe ka akong prayer ba? Ako, Lord, tabangin ko, Lord, bin, anak. Di pag ako basa ng Bible, nahulat ako angay basahon. Then, nagbasa ko sa libro. Basa na ko sa libro sa kanang exam na lagi pagkauna. So, sunod yung pagkauma na exam na may, ay wala pa kita ito. Binuangan pag gusto panahon ba? Kini ba kung 7:30 may exam? So, nakamata ko, alas 7. Hello, kalibilang yung kuno yung study, alas 7 na kumata. Yung 7:30 man. So, nilupad na lang ko, wala. Naligo yan po. Naligo doon naman. Unya kay 7:30 naman na nakapakulapit gawa sa Xavier niya. Kay 4th floor man ang classroom. 7:30 na maglupad na ako. Daga na kayo, late na kayo. Lahit ba yung proctor ba? Sige, dawaton pa. So ako, nagdagadagan ako. Grabe na ako dami pa, Lord. Pero grabe na ako ang po, Lord. In Jesus' name, sige na ako ma-review. Dagan ako. Pagdagan ako. Grabe yung proctor. Pagbago ko yung nakalingkod sa paningkuran na mga 7:25 na tour, almost 7:40. Buong kayo pag-abot sa proctor. Oh, I'm sorry, I'm late. Ay, salamat, Lord. Ay, ko ba? Ay, salamat, Mark. Ikaw ay yung kipawan. Biology na po niya. Sa muligikan. Karang pilit ang multiplication, marunta. Pero walang kabalo. Asa, sa akin, multiplication, marunta. Pero ako na. Pero I think bitaw, ay na ko yung Lord, pwede ko pag sa mga grado, Lord, D lang. Mahala na D lang, Lord, D. And pag ako tanong sa grading na mo, na-C ko. Ay, salamat, Lord. Akong gi-ask na ginawa ba kay D lang, pero mas nag-state pa sa yung gihatag ang akong gusto ko. Wala ko, gamayan mo na siya, pero ano ko, bahala na ba sa biology, mahuman lagi kong biology, lagi ko, tigil ako favorite ba? Liwat na siya sa math. Pero ano ko, Lord, please na ko. Grabe ka akong masalamat. Kaya yung Lord, yun na, gyapon ako siya ba? Mo akong gimentality bitaw. Yan ako, Lord, yun na, gyapon ta ka, Lord, and you will work all things for the good. Kaya gibuhat magyapon ako. Ganahan ko sa akong gibuhat para sa Ginoo ba? See how God works? Kaya mo ang talan ko kanang dili in favor sa imo, but God will, kanang dili in favor sa imo, but God will make things favorable sa imo ba? Ingana ang Ginoo. That's how amazing God is. And sa imong kinabuhi, sayang kay na imong you only live once sa imong life, pero wala nimo na experience sa Ginoo, wala nimo na love ang bulaton sa Ginoo. At the end of the day, mayroon kang walay pulos ang imong gibuhat kining kalibutan. No? And ang ikaduha, when you say, be delighted sa Kwan, is that, delight yourself in loving God. Nalayin mo itong bulaton sa Ginoo, lahat na Ginoo. You need to have, ingan Manila, while na kami sa Bible school, bitaw, lagi nyo, always ginayon. Kaya when na kami sa Bible school, everyday simba na mo sa Bible school, mabiyahin rin, mga alas 6 kami, pinakalit na alas 7, 7:30, everyday ang simba dito sa Bible school. So, Jeanaroz, pagkana na, wala kayo. Everyday na gala mong skill everyday na mong simba sa Bible school, nakakagaling mag-away dito. Kaya magkita kita, 1 week lang ta per me magkita. So, more lagi ka pa imperfections ba? Kaya nga, magkita pala sa tuwa pagkwan. So, everyday ako simba dito ba? Nalang sila, okay pa kayo nga sa Bible school, kaya everyday ma-remind sa word ni Lord, sa bulaton ni Lord. But when you are outside ba, listen na kayo nga, ang imong pinaka-busy is that wala kay time sa Ginoo. Ang imong bulaton, while napakadiris kalibutan ni Sol, spend time with God alone. Let them corporate, pero spend time with God alone. Diba, ganahan tagtao, nga pilion, nga kita ilang kauban. Uban na tabi, ganahan kita ba? Kung sa magbuya pa na, wala pa nagninyo lugar, mula na sila kuha ng permi nga, aloy, gimingaw na ko ni mo, pili mo ta, taga-adaw na ta permi magkita, taga-kuha ka ng
mag-spend time with ba? Di ba, yung ana ang feeling nga, kitong first pa kayo, gunahan pa kayo mga, Loy, sorry kuya, may example ta ka, di ba? Dugay makauli kay hatod lagi yun. Dugay na sa kauli kay, hatod ba maging niya, kalayo mo din, nagpuyo ang, si Andy, baraw po, BURGOS na ba kami, pero pare sa mga bida, para, BURGOS, so, mula pa, late na makabot, basta kayo mahatod pa, mahatod, kita niya ka na anak kay Mark, gusto yun, maubal pa, spend time pa. Spend time, so sige lang, okay naman, bawat wala, spend time pa man. Hindi ka ba sa bed ba? I mean, when it comes to tatagal, bitaw, or intimacy sa Ginoo, sure yun ko, wala yung nag-uyab, or nag-minyo, nga wala ni Agiana. Tinoon? Gina, moment ka, ubal sa ta-permi, nga, kamusta, permi ka uban, ana. Ako lang ba, gusto kita mo picture out bitaw sa tao, but when it comes to our relationship sa Ginoo, kumusta ta? Muna ako bitaw, maalinig ko, first thing in the morning, di ko mag-open or anything else, or even, magbasa text message niya, good morning, siya naman daw nag-message ako mga good morning. Kasi ko magbasa anak tanan, kaya ako unahon, hindi ko nagbasa at mag-devotions ako. And kung makabata ko alas 4, dilagyan ako pakyason nga, ay, ko alas 6, kayo ko na magbasa mga messages. Kaya mukawa ko mga unahon, bitaw nga, mga alas 5, pakapin, okay naman, Lord, taas-taas naman itong time ka lang. Magtanong sa sa Facebook na, ana. Pero kung, ay, unfair kay ka, di undang na mo rin ko, Jesus name, dapat dili, focus sa Diyo. Kaya you need to spend time ba with God? Nakaila ko ba nga, o sayang na lang ganit ko, makamatawag alas 4, dito, doon na lang na ako nga, tawag ko sa alas 6, with ana. No? So, sa time yapon ba, sa ato, we need to spend time with God. Kailangan ka mugahin, spend time sa Ginoo igsoon. Kay kas-ara ka mabuhi ng kalibutan na. Dili ka pwede maingon may pato sa una ba. Muna ko, bless ko makita, for example, even sa mga bata, lagay natin dahil sa children's ministry, makaano ako nga, Lord, tingala unta ko sa una, gamay pa kayo ko ba, kaya ano ko, mas dagal pa ko mabuhat sa inyo, Lord, pinakana ko lang. Well, God make things altogether work, man, for the good. So kung mabata, magamay, or something, naagi pagabuhaton. Naagi pagabuhaton para sa Ginoo. Amen ba, my soul? Ayaw ba, makita niyo mo ang picture na gusto i-picture out ni Solomon. Ana nga time sa Ecclesiastes. Diska mo sa nung paghago, tanan, kaya mo kalipay, di ba? For example, doon mo basketball, lipay kayo mo, nakadaog mo. Pero pila ka bulan na nakaroon kalimtan na nani mo. Mabaliwala na nani mo. Pero the only thing na magpabili na sa inyo ang ibuhat para sa Ginoo. Mao na hindi makuha sa uban. Ako matimanan nga, reminder ba nilababa sa mga eskwela gid mo, human gid mo eskwela. Kay kanara mga butang nga dili makuha sa inyo ha. Kay mga butang pwede mo makawat, kung na kay bagong kuan makawat. Pero ang limong nasalihan ba sa eskwelahan, dili na makuha sa inyo ha. But here, God, when it comes to our God, our Father, He's saying, do the work of God. Ayaw pagduhan mo when it comes to work para sa Ginoo. Because it will be the only thing that will remain sa inyo. Kaya nakapangutan ako, ikasa ba nga, Lord? Dami lugar wala ni skila-skila. Ano kailangan pang skila? Ano kailangan pang trabaho? Ano kailangan pang may ana-ana? You have all the questions, ana ba? For God will also flow back while waiting. Do this, anak gina. Part gina siya sa atong life. And as far as atong life, di na yun pwede nga may mo partial ang ginawa. Let be as a whole sa atong life ba. Because God is our maker. So just like Solomon, sa iyang life, na try na niya tanan. Dili na nato kailangan i-try tanan. Kaya naray tao, nakatry na tanan. So we should make the most of our everyday to do it right. To do things right para sa iya. Kasi hindi na siya, wala yung kulusipya puntanan kayo. And we as ourselves, as our service sa Ginoo. So ang mong pagsimba, pagbuhat, bulaton sa Ginoo, ayaw mo ang wala na siya. Because God will surely reward His people. Ingana ka faithful sa ang Ginoo. Diba?
kung dili ni mo makaya on your own things o buhat na, God can make it for you because nothing is impossible with our God. Amen pa mga isol. Amen pa mga isol. Live your life that is pleasing to God. Mao gina akong this year na ako ang theme. Living a life pleasing to God. Theme na siya. And I hope dili na ninyo malabay kawang sa inyong pagpakinabuhi because it is your life. Life na nimo ayaw ipalabay nga wala lang. Because God can do amazing things sa inyong kinabuhi. Amen? Amen. Sa mga panindog na mga isor, no? As naghalat ka og awit para sa itong buhay nga Diyos ba? No? Mag-inaalan tani mo ba na sa imong pagpakinabuhi dili kalibutan na the only thing, di ba kung makita mo si President Duterte, dili na ni mo pwede mabasta-basta. Nangyari rin mga dagong tao nga palibot sa iyaha. But our God is more than our president, is more than all the honorables of the world. Batingon siya sa umantili sa ako Di na ako malimtan ba? Na ako'y damgo. Sure ka siya nga damgo. Nga namatay daw ko sa tornado. Tornado sa Bukidnon. Ako ganilawat ko Bukidnon. Pero the only thing na akong ginahanap na madami ko, tingnan ko nakurot ko namatay ko. Pagbukas ako mata, kay nakaputing tanan ako nakitaan ba? Ano nun siya nga? Ano ka sugar na kaya na siya? Ano tayo sa kalaki, istorya sa ako siya? Kajut na daw ang napag-istorya si Lord. Grabe ako sa utagyo na. Siya kajut na ang napag-istorya si Lord. Pero pagkataon, ibalik din siya. Ingon si Lord, balik sa daw ka. Ha? Siya balik sa daw ka sa earth. Ayun, kasakto ng tatlo. Kaya ko, balik sa daw ka sa earth ko, Lord. Unsa man ito madang mo, Lord, tragic kay tornado ang nakuha niya. Kita na ko mga puti, pero nakailan ni ko yung si Lord. Balik sa daw. Pero I mean ba, ang ipasagot nito ato, hantod na pa kay kinabuhi igsoon, do the things nga para sa Ginoo. Kaya tanan mo gi-achieve, tanan mo gipalit sa imong kwarta, mga butang, mga sanina. Na-experience ako na ba, mga sanina, bato, hindi kay nasunugan ni, impas. Nasunungan, pinapasganan nila, mga karsones, impas. Ano ba, nasandungan man, para masandungan. Napita-pita, grabe ako labad, dili na gid mabalik. Nothing else will remain pero yung gipad sa Ginoo. Your devotion to God, He will never forget it. Ang devotion or ang pag-love mo sa mga tao, malimtan ng galing nila, pero ang devotion mo sa Ginoo, dili na malimtan. He writes everything you do. Ako, Lord, nag-journal ko para sa imo, Lord. Pero how much para Ginoo, mas nag-journal nga kani imong gibuhat para sa ako. That is how God loves you ba? And that's why God, as we worship our God, let it be a declaration sa imong kinabuhi. Ideklara sa imong kinabuhat to na pagkay kinabuhi, igsoon, pagpakinabuhi para sa Ginoo. Hantod na apay ginahawa, na apay tingog ang gawa sa imong apil. Sing. Until my breath runs dry, Lord, I will sing and offer a song to you. Because Jesus. Thank you, Lord Jesus. Pagkakanto
ka sa kasing-kasing ko. Bayawin ka para mahalin ko. Ginoong mag-church. Gusto mo karoon ba? Song ba niya siya? But let it be your words of declaration. Gusto ko madunggan ang imong tingog as much as God wants to hear your voice. God wants to hear you sing to Him. No, wala may labot siguro ng tapay. Pero it's a declaration sa imong Ginoo. Nakamalasing, walay sama. Walay sama, kanimo ka kamalan. Walay ang makatupong sa gugma mo. Walay sama, kanimo ka kamalan. Walay ang makatupong sa gugma mo. Takot sa Cagayan, pasidungnan ka. Hanggang may kinabuhi, hanggang may puso, hanggang may ginhawa. Sa labi ko'y mayroon ka, mananiyak ka. Sa kasing-kasing ko, bayawin ka ang kalagayan ko. Hanggang may Ginoo for the last time. Kinabuhi, hanggang may puso, hanggang may ginhawa. Sa labi ko'y mayaon ka, hanggang niyak ka. Sa kasing-kasing ko, bayawin ka ang kalagayan ko. Yes, you are our God. You are our God and God alone. You are God, creator of heaven and earth, our everlasting God, ang matinudaanon nga Diyos, among maluluyon nga Diyos, among higugmaon nga Diyos. You love more than we could ever love you, Lord God. And Lord, help us. Tabangin mo, Ginoong Diyos. We cannot do it on our own. We need your grace, we need your mercy, God, and we need your Spirit to move. Thank you so much, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit, we acknowledge you in this place. You are the life of this ministry. No ministry can work without your work, Holy Spirit. And we commit all the people into your hand. We commit all their lives unto your hand. And help us not to waste our time here on earth. Tabangin, Ginoong Diyos, madili mi magsayang-sayang sa among oras na naibilin sa among na kalibutan na kay tungod nasayod ni. Ikaw ang nasayod sa tanan. Ikaw ang nahibalo sa tanan. Ikaw ang naay plano sa matagos sa kanamo, Ginoo. Help us to live a purpose-driven life with you. Thank you so much, Lord God. Nabiskan pa sa mong pagbulag-bulag karon ng kabuntagon. We declare your mercy. We declare your love. We declare your Spirit to move and manifest in our midst, manifest in our families, manifest in our community, God, because you are our God. And aside me, Ginoong Diyos, that we will never be the same because of that great love that you show us on the cross. Whatever pain na among gina-go through, God, whatever struggles na among gina-go through sa among everyday life, kaya namo, kay naa ka. And maura na among kailangan ni kalibutan na, ikaw lang yun, Ginoong Diyos. You bless each one of us, biskan pa sa mong paglakaw-lakaw sa matagusa, sa mong pagbulag-bulag. You protect us by your mercy and by your blood, Jesus.
Thank you so much, Ginoong Diyos, sa karon ng kabuntagon. We give you honor and praise and adoration belongs to you alone. In Jesus' name. Ang tanan pag-ingon. Amen.